Akala ko nabibiro ka rin. Hindi. Kasi kasama to sa mga biro mo. Beaches and coastlines, no? And yun, you would expect na buwisit, nakalimutan. Baglayan ako, naka-face mask. Saan nga naka-face mask? Malamang, jacket o bride, ito. In this episode, my friends, no, we get to explore beyond what you know about Ilocanos. In this episode, we get to explore what makes our Ilocano culture unique as any other culture out there, if not better. But rather than highlighting the things that you know so far about Ilocanos, we get to explore their hobbies, pastimes, and their interests. And if you're new to this channel, Ilocos Catch is everything Ilocos. The food, the place, and the people inside it. By the way, para mas masaya ang kwentuhan, why don't you hit that subscribe and bell notification para mas ganahan kayo to watch our episodes and to be notified of our upcoming episodes. So, the province of Ilocos Norte, guys, is known for a lot of outdoor activities. Mainly because yung lugar kasi namin, it's surrounded by mountains and beaches, mga fields and beautiful coastlines. Idagdag na rin natin siguro yung beautiful long highways. And you would expect Ilocanos to be into outdoor activities, and you would be right. In fact, one of those outdoor activities is running, and we're able to find someone who's actually into that hobby. As a runner myself, I am very excited to actually share with you someone who is not only fast, but also into the habit of fitness. Here to share his story is Gilbert. I'm Gilbert Lianes, an Ilocano residing here in Lawag. I've been here for 36 years since birth. I'm an athlete and I love running. Nagsimula akong tumakbo noon mga elementary. So athletic ako that time. Then, yun, nag-play ako ng soccer at saka basketball. So, more or less related yung running dun. So, nung nag-stop na ako nung mga college time, so, nawala na yung pagraran ko.
Then, from that time nun, hindi na ako kasi na-interest dun sa running. So, nung natapos na akong mag-college, natuto na kasi akong mag-gym nung that time. So, that time, nakilala ko nung si Sir Ari Lasso. Tapos, dun, hinikayat niya akong mag-run. Tapos, inintroduce na sa akin yung endurance. So, mga 2018, yan na yung time na medyo nagseryoso na ako na mag-run. When I started running, naging focus ako sa mga ginagawa ko. So, physically and mentally, nagiging mas maayos mag-work yung ginagawa ko. Kung first na nag-run kami, ang event na napuntahan namin is yung sa Spartan Race. So, doon ako, nung hinikayat ako ni Dr. Ari Lasso, doon ako kami nag-start na mag-run. So, first na event na napuntahan is yung sa Spartan Race. After doon, na-try na namin dito sa Lawag noon, may mga event ng running. Then, yung may mga 10K runs, ganun. Then, na-check namin yung mga time namin kasi hindi naman kami nag-train para wala kaming training plan kumbaga. So, we just run, nagra-run lang kami. Then, chine-check namin yung time namin, yun pala, medyo kaya naman namin mag-run. So, at that time, ayun, sunod-sunod na yung mga running events na pinupuntahan namin. Then, na-try namin na sumali dun sa may mga Milo Marathons, ganun. Yes, meron akong group na as of now, bale, consist kami ng mga about 10. So, ang name ng group namin is yung Spar-Try. So, yung group is napangalan na Spar-Try kasi yun yung meron kami doon yung mga Spartan race and yung sa triathlon race. So, more on yung team namin is nakatutok dun sa mga endurance sports. So, yung team namin is consisted of isa na yung kasama ko, yung girlfriend ko. Then, meron din kaming mga kasamang mga doctors. So, yun, at least nakaka-monitor kami kung paano namin gawin yung sa race namin. Yung Spartan race kasi, hindi lang kasi yun pang endurance. Kumbaga, meron din kasing mga lifting yun. And more dun sa race na yun is, mayroon kang mga obstacle course kasi yun. So, shortly, obstacle course race yung Spartan. Yes, nag-attend kami yearly ng Spartan race, pero dahil dito sa pandemic ngayon, yun, medyo nag-stop tayo. Ang na-check ko lang na challenge dun sa running is dapat always nasa top of your health ka. So, pag sinabi kong top of your health, dapat chine-check mo yung tawag dito, yung mga tinetake mo rin. Katulad yung mga food mo, kung paano ka mag-hydrate. Then, dapat inaalagaan mo talaga yung katawan mo. Kailangan mo talaga rin magkaroon ng mga running gears. So, isa na rin yun. You need to have a good shoes rin para sa pagra-run. Then, isa rin dapat doon na tutukan is yung pag-hydrate rin ng katawan. Then, kung yung mga tinetake rin na mga food, dapat rin medyo chine-check rin natin yun. Yung running kasi is, kumbaga parang rin yung sa pagbabike, magma-mountain climb. Pero kung iisipin mo, yung running is parang free siya. You can run at kung saan mo gusto. You can run at your own pace, ganun. Then, hindi ka naman magninid ng gear. Ang kailangan mo lang naman, yung shoes. Pwede rin namang mag-barefoot kung gusto mo. Sa experience ko,
mileage kasi dapat yung sa running. So, kailangan talaga consistent yung pagraran mo. Specifically, hindi naman need na mabilis yung mga runs mo na gagawin. So, as of me, nagraran ako through my heart rate. Doon ko chinecheck yung pagrun ko. So, ang ginagamit ko ngayon yung sa pagrunning is yung 80-20 rule. So, 80% yung runs ko is nasa slow run, which is pwede mong gawin rin lang long run kasi the more na slow ka, mas makakaya mo yung mas mahaba yung runs. Then yung 20% na sinabi ko doon is yun na yung mga speed works or pwede kang magmabilis. Kasi technically pag yung sa pag-running, hindi mo naman kailangan talaga na magmabilis ka. So ang chine-check talaga natin rin doon kasi yung kung paano yung kalakas yung heart natin. So, you have to treat yourself muna na easy pace muna yung gagawin mo. Then, sa akin, yung na-check ko dun, you need na, the more mileage yung gagawin mo, mas maganda. So, specifically, sa akin noon, nung nag-start ako, mga 5K, ganun lang yung mga runs ko. Then, for a week, siguro nakaka 4 to 5 na runs ako dun. Then, gradually, nag-a-add up ako ng mga 10% then the following week na. So, isa sa mga nasalihan kong mga virtual run is yung Running World Cup. So, magandang sinalihan ko yun kasi at least meron tayong nabigay na mga free vaccination. So, yun kasi nag-team up yung every country. So, kung ilan yung mileage na nakukuha mo doon, may equivalent siya na vaccine na maibibigay for free. Ang message ko to my fellow Ilocanos, hindi pa late yung pagraran. So, any age naman, pwede kayong mag-run. Pero, ang the best thing is, habang maaga pa, na malakas pa kayo, yun, pwede nyo nang i-start yung running. So, ang running naman kasi is free. So, pag gusto nyo nang mag-run anytime, pwede na kayong mag-run dyan.